Si Art Santos PH. Ay, sorry guys, nakababa talaga dito eh. Po si Art Santos PH guys. Today guys, mag-vlog tayo tungkol sa kanya. Ibon na yan. Mamaya po ako sasabihin ko yung gender, type, breed niya, ganon. Ang gusto ko lang sa kanya, Mohawk. Ano? Mohawk. Sorry guys kung medyo malabo na. At para po di po kayo maboard, nilagyan ko na pagkakagad ng tubig do at yan na, binubuksan ko na kagad. Lipit, no? Kailangan ko na lang to patuyuin. Itang pupunas muna ako. Titignan nyo lang to. Ayan guys, okay na. Guys, maayos na po at gagawin ko lang ako. Ay, sorry. Uy, tae. Parami yata ako, guys. Yan, guys. Yan, guys. Okay na po. Ayan, guys. Ayan. At isasara ko na po. Ayan guys. Balik na po. Naghintay po kayo. Ayan guys, lalagay na po kaagad. At next po itong pagkain. Wow! Ang bilis naman guys. So guys, isa po siyang cockatiel bird. Isa po, at lalaki po siya. At cockatiel bird siya. At isa siyang white face. May pa po isang klase na cockatiel bird. For example, albino cockatiel bird. Siya po ay white face. At mag-like and subscribe and click the post notification bell guys. At i-like nyo po tong video guys. Thumbs up nyo po. Thumbs up. Thumbs up. Thumbs up. Guys, thumbs up. At guys, ewan ko po. Tignan na lang po natin siya kumain. Tignan niya lang po siya kumain. At guys, i-end ko na po yung video dito guys. Make sure guys to like and subscribe and guys, thank you for watching. Bye!